Happy birthday. Thank you. You're welcome. Araw, alam mo naman ako yung lagay ko eh. Hinihintay ko talaga yung si Yoli. Ngayon eh. Buti nga ikaw, Kuya Tope, may hinihintay ka. Eh ako, ever since, zero love life. Eh bakit nga ba? Hindi naman kasi ako nagmamadali. Naniniwala ako na ang love, meron niyang perfect timing. Na hanggat hindi pa talaga tamang oras, kahit sinong dumating, sino magpakilala, hindi talaga eh. Parang yung nangyari sa tatay Lito ko. Dumating siya sa buhay ni nanay nung ipinagbubuntis ako. At nung sobrang kailangan ni nanay ng taong magmamahal sa kanya ng